YouTube channel. So, ang gagawin po natin ngayon ay magmumukbang. Ito po, yung barbecue. Galing po ito kay Ate Rica. Dun sa may Eco Park, dito po sa Agoo. So, puntahan nyo na lang po. Ilalagay ko na lang po dito yung FB page nila, tapos yung profile po nila. Yan. So, ayan. Actually, ano to? Panggabihan na namin to. Panggabihan namin to. So, mamaya kukuha kami ng kanin. Mukbang with fam. So, ayan. Balikan ko na lang kayo mamaya pag okay na lahat.
update, guys. Dalawa na lang kami ni ate ang natira. Ito yung akin. Mas masarap kasi kumain kapag kapag nakakamay. Kaya yan. Bali, 21. Tapos kay James, 1. Huwag ko na bilangin, basta. Yan yung sa kanya. Ito yung akin. Kay ate. Kay mama. Yan. Kaya cham-cham yung kalat talaga. Gusto niya. Hingi siya ng hingi. So, ayan. Tapos na ako. Yun na lang ang natira.